Hi, good evening. So, this is Mark and And Marnee. yeah, so Mark and Marnee na healthy and free. So, again, nag-record kami ng unboxing namin ng panibago naming order from doTERRA. Yung pala yung camera. So, ito siya. Isa siyang malaking box. Kararating lang, deliver siya ng Air 21. So, we are excited. Sana excited kayo na ma-discover din yung produkto na aming in order. So, simulan na natin. Ilang araw siya na ano? Hmm? Ilang araw siya na deliver? So, in order namin siya, kasi holiday nung Friday, dahil Independence Day. So, in order namin siya ng Thursday. So, mabilis lang. Thursday, tapos holiday Friday. Natanggap natin Monday. Mabilis. Fragile. Sorry masyado lang akong OC talaga sa pag-unbox. Ayoko masira yung karton kasi nire-recycle namin siya para earth friendly tayo mga kaibigan. Mga kalutera. Okay, there you go. So, ito ang mga bubble wraps para sa cushion. So, ito ang mga katibayan ng transaction. Yan din. So, sales invoice, delivery receipt, collection receipt. Yan. So, dyan muna siya sa tabi. Yan. So, ang dami bubbles. Okay. Nako. Ito na ang dami. Balikan natin. Ayan. Tada! Ayan siya. Oh my gosh! Nakikita ko na siya! First time namin bilhin yung mga products dito. So, ito. Ikaw naman. Oh my! Game. Tada! Tada! Protecting shampoo. Yan. Tapos, shampoo and syempre, pag may shampoo, may Conditioner. okay. So, bago namin tuluyan ilabas yung iba pang produkto, sasabihin ni Marnee sa inyo yung ano yung benefits ng mga shampoo na to at conditioner. Itong shampoo, nakasulat dito, keeps hair looking clean and healthy. With CPTG essential oils of wild orange and lime. So, ito siya. Primary benefits, provides light moisturizers that leaves hair soft. Reduces combing pores in both wet and dry hair. Reduces mechanical styling damage to hair and shortens styling time. Oh. Promotes cleansing of the hair follicle, and scalp by helping remove residue left behind by styling products. So, sa mga mahilig mag-styling ng buhok. Next, botanical extracts provide hair color maintenance and protection. So, pwede rin po siya sa mga nag-hair coloring. As well as lipids that support healthy looking hair. And most importantly, CPTG essential oil blend of lavender, peppermint, marjoram, cedarwood, lavandine, rosemary, niaouli, and eucalyptus. These oils helps keep the scalp looking clean and healthy. Wow. So We are excited. mukhang exciting at. So, narinig nyo yung ingredients na binanggit kanina ni Marnee. So, basically, yung mga oils na to, lavender, peppermint, marjoram, cedarwood, lavandine, rosemary, niaouli, saka eucalyptus. Karaniwan na siyang ginagamit sa mga commercial shampoos. Pero this one, you get all of it naturally sa doTERRA
salon essentials. So, balita ko, matipid daw to. So, kahit na konti lang daw ang gamitin mo, talagang it would last long. So, natural na, matipid pa, at mabango. As in, mabango siya. Okay. Naka-seal din siya. So, next ay ang On Guard Natural Whitening Toothpaste. Ano naman masasabi mo dito, Hal? So, ayun, as usual, well, alam naman natin na ang doTERRA On Guard is a very powerful essential oils. So, go-to blend ko rin siya, go-to essential oils. And now, we're trying the doTERRA On Guard. So, the proprietary doTERRA On Guard essential oil blend of wild orange, clove, cinnamon, eucalyptus, and rosemary that cleans and freshens breath. Mere essential oils is soothing to the mouth, gums, and throat. So, my mere Wow, po. May may mere mere. siya. Isa siya napaka-expensive na oil, pero nandito po siya. Grabe. Ang Okay. tindi nito Peppermint essential oil combined with doTERRA On Guard proprietary blend leaves your breath cinnamon mint fresh. Calcium hydroxyapatite has been clinically shown to support strong and healthy looking teeth. Natural xylitol sweetener tastes great while helping to keep the teeth and gums clean. Hydrated silica is a natural abrasive that helps remove plaque and tooth stains but is gentle enough to not damage the tooth enamel. Okay. So, dahil natural din ng ingredients niya, very safe siya para sa mga kids. Ayun. So, sige, next. Labas natin ng mga iba pang product. So, related dyan, ito, parang nakapansin ko to, ang isang malaking bote. Wow. At ito ang doTERRA On Guard Foaming Hand Wash. Okay. So, ako magdi-discuss niyan. So, kasama niyan ay itong foaming hand wash dispenser. Dalawa. So, nakapackage siya. So, dalawa lang naman ang area na pinaghugasan namin. So, yung comfort room, CR, saka yung kitchen. So, ngayon, meron na kaming dispenser. I'm really looking forward na gamitin to sa kusina, sa bahay, para kamura na nga namin na maging toxin-free sa aming mga cleaning agents. So, ano ba ang maitutulong ng doTERRA On Guard hand wash? It's a gentle cleanser and emollients clean and soften hands throughout the day without drying or irritating sensitive skin. So, yung iba, napapansin ko na nakakapag-share sa akin na minsan yung iba dahil sa paggamit nila ng detergent, nakakaroon sila ng eczema or eczema. Hindi ko alam kung paano exactly talaga sa pronounce. Pero, eczema daw. Sabi ng nurse kong asawa, susundan natin yan. So, eczema. So, because of that, nakakaroon pa ng irritation yung balat. So, ngayon, yung On Guard hand wash, foaming hand wash, nakakatulong siya to avoid that kasi natural siya. So, hindi rin siya mag-iiwan ng toxin. Kasi kung titignan nyo, ang balat talaga ng tao, kaya ako, lalaki ako, makikita mo yung pores visible. So, pag prolong yung exposure mo sa toxin, pumapasok din yan toxin sa balat ng tao. So, papasok yun sa epidermis, that's eventually ilalim yan, di ba? Yung mga ugat-ugat, yung capillaries, yung veins. So, eventually, yung toxin sa'yo, mapupunta rin sa bloodstream mo. So, kaya, kahit na kumain ka ng healthy, di ba? Parang kung gagamit ka rin naman ng mga toxic products, katulad ng Clorox or other detergent or other chemically synthesized na cleaning agent, papasok pa rin yung chemicals na yun sa katawan mo. At, syempre, pupunta yan sa iba't ibang parte ng katawan mo, sa atay, sa kidney. So, hindi lang yung balat ang naapektuhan, pati yung internal organs. So,
Hindi po yan bola na makikita, mahanap nyo po yan sa mga reliable na scientific journals or researches. And the spice and citrus aroma of doTERRA On Guard invigorates the senses during and after use. So, kung nababanguhan na kayo, kami nababanguhan talaga kami sa On Guard because of cinnamon. Tiyak, ito kasi na-try din namin yung cleaner concentrate, talagang mabango siya. Ayo. So, again, next. Okay, mukhang ito na yata yun. Naririnig-rinig ko siya. Okay, ito po yung nasa sa pinaka-inaantabayanan naming product. DDR Prime. Yay! DDR Prime, DDR Prime, DDR Prime. So, ngayon, papaliwanag ulit ng wife ko ano yung ginagawa ng DDR Prime at saka ano yung mga components niya. So, bago lang to. So, again, magbabasa lang kami, patawarin nyo kami. Dahil isa pa tong kararating lang, ka-release na product dito sa Pilipinas, sa market ng Pilipinas. So, take it away, mahal. So, primary benefits ng DDR Prime Essential Oil Cellular Complex are: 1. It promotes a healthy response to free radicals. Number 2. All the benefits of DDR Prime is an easy-to-swallow soft gel. Number 3, protects the body and cells from oxidative stress. Ayun. So, ang ingredients ng DDR Prime are frankincense, which promotes a healthy response to free radicals. Wild orange supports a healthy cellular response. Litsea may help promote healthy cognitive function. Thyme, broad spectrum activity in promoting immunity and cellular health. Clove. Clove is a powerful antioxidant. Savory, support healthy response to oxidative stress. Niaouli supports cell immunity. And lemongrass protects against environmental threats. Wow, grabe, napaka-powerful ng mga oils na binanggit ni Marnee. Ngayon, alam niyo po ba na ang kasama ng DDR Prime na yan ay Frankincense. So, DDR Health Kit, if you would buy DDR Health Kit, para sa mga wholesale customers na, you could get it for 4,000. So, ngayon, ito siya. May kasama siya, ang DDR Prime, yan, health kit, may kasamang lemon, may kasamang frankincense. So, sulit na kasi meron ka ng essential oils na kasama. Yung presyo ng, kung bibili ka lang ng DDR Prime, 3,600, add 400 pesos, 400 pesos, mga kaibigan. Friends, frankincense at saka lemon. CPTG oils ng doTERRA. Very potent, very powerful. Cleansing, for cleansing ang lemon. Ang frankincense for cellular support. So, yung frankincense na yan, lemon pala to. Yung frankincense na to, nandito sa DDR Prime na to, na cellular support. So, nasa ako na pala to, nasa gel capsule. So, isa sa mga delivery system na kaya pwedeng gamitin talaga ang essential oils internally. Tapos, kasi nga po, kung maalala nyo, yung last naming video, pinakita namin yung mga free oils na natanggap namin. Kasi nga nag-anniversary na kami. So, basically, every year, may renewal ng pagre-renew ng membership mo sa doTERRA. Pero sulit din naman siya kasi kapalit ng cost ng pag-member mo is basic, you would get a peppermint, 15 ml peppermint. So basically, libre yung membership mo. Parang binayaran mo lang, just actually parang
Parang talagang libre talaga, no? Kasi binigyan ka ng peppermint oil eh, na mas mahal pa kaysa sa membership fee mo. Yep. Tapos, meron pong oil. If you order from 100 to 199 PB of oil, again, On Guard. So, again, On Guard is known for protection, for immunity, and look at the On Guard products that we have. Wow. So, talagang sa panahon ngayon, kailangan mo ng On Guard. Okay. Next. Oops. Oh, apat ito. Pawak mahal. Ooh. Keychain. Ano This yan? is original neoprene keychains ng doTERRA. Ano yan? So, buksan lang namin ng... Ito. Ako na. Sige, buksan. Ito. Sige. Ano ka ano lang ito? Okay. So, if you're on the go, always on the go, and you need your essential oils, kailangan mo ng keychain. Ayun. Kasi, pwede mong ilagay sa maliliit na bote yung essential oils. Ayan o. Tapos, we have the stickers. So, pwede mong lagyan ng stickers yung takip. Ayan. So, yun. So, we basically bought for ourselves and we would be giving away this keychain. Again, makinig kayo. Ibibigay namin sa inyo. Pero, you have to earn it. Hindi na namin ito basta-basta binibigay. Ano yung condition? Bibigay namin to. Syempre, di ba may sample bottle sa loob. So, with essential oils po yun, bibigay namin. Basta, nakikita nyo naman na nagkakanta kami ng classes. Essential Oils 101 or Essential Oils Made Easy. Pag nakapag-invite kayo ng mga participants who would like to learn about essential oils, kumbaga magiging host po kayo ng mga invites na ito, and then you can ask us to teach your invites or your friends. We will teach your friends, and then depending sa yung mai-invite ninyo to that class, yun yung number of sample bottles with the oils na ilalagay namin. For example, 8 kasi yung dito, 8 sample bottles ang loob. So, pag naka-invite kayo ng 8 people, 8 friends, bibigay namin yung keychain with the essential oils. Free. Oh, okay. Okay, so yun. So, paano kung isa lang? So, bibigay namin yung keychain pa rin. Yes? Class sa class. Kailangan makapag-host kayo ng class. Kami yung magtuturo. Ngayon, isang tao na invite nyo, na-attend ng class, isang oil. Pag dalawa. Kung 8. Ayun. So, hanggang mapuno. So, equivalent lang ng essential oil bottle. Hindi sa kaiba-ibang oils yung ibibigay namin sa inyo. Hindi assorted oil siya. Hindi puro peppermint. Makakaiba siya. So, I hope you will take advantage of that because we are really serious about that offer. At ino-offer lang namin siya kapag nagpa-host ka ng class. So, you have to earn it. Okay? So, basically, yun yung aming mga pinamili saka itong stickers. So, kasi hindi pa kami tapos mamigay. So, tapos na yung anniversary namin. Nabigay na kami ng oils. But, mamimigay pa rin kami ng oils na kung sino yung gusto matry. Kung sino yung mabago ang buhay nila, ang health nila, ang buhay ng pamilya nila. So, nandito kami para magbigay ng natural solution. Magbigay ng natural solution option. So, reach out to us if you are interested or anyone you know
who is interested. We are willing to teach. Okay. So, maraming salamat. Yan po ang aming unboxing. Excited na kami. Sisimulan na namin siyang gamitin. So, bye-bye! Bye!